Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis na yung araw po ng Martes hanggang Biyernes, September 19 to 22, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, bigligod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, gusto rin natin i-mention ang ating partner, komunidad, para sa kanilang Climate Action Center, yung mga interested parties, kagaya po ng LGUs at mga companies na gusto magkaroon ng sarili nilang Climate Action Center. Bisitahin lang po ang komunidad. Punta lang po kayo sa typhoon2000.ph at i-click ninyo yung banner nila. Didiretso po kayo sa Google Form at i-fill up ninyo mga necessary queries o questions ng komunidad. At kapag nasubmit na ninyo, si Aaron Cabasal ay kukontak mismo sa inyo. You can also contact Aaron sa number na 0976-163-7245 for more details. Okay? So, yan po ang Komunidad Climate Action Center. Now, punta natin na yun ang pinaka-latest update. Ito yung CAFSAT na yung gabi po ng Martes hanggang bukas Miyerkules. Wala pa rin tayong major weather system. Yung mga usual suspects pa rin, yung mga localized thunderstorms ang inaasahan sa loob ng 24 oras. Isolated to scattered po ito sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ang panahon natin ay still napakainit. Umabot po ng 48 hanggang 49 ang ibang areas pa ng Pilipinas, yung heat index, kaya mag-inom kayo ng lots of water para hydrated po tayo lahat. Meron po tayong binabantayan na bagong low pressure area, subalit ito ay napakalayo, more than 2,500 kilometers, silangan po ng Pilipinas or sa may east ng Guam. Dito po si 96W na mababa po ang tsansa na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Bagamat sa susunod na 3 hanggang 5 araw may posibilidad na maging bagyo po ito base sa mga computer models. Naka-embed po siya sa tinatawag nating monsoon trough. Ito po yung area po ng converging winds mula sa hilagang silangan at timog kanluran. Dito po sa monsoon trough, susunod na ilang araw baka may mag-form po na LPA malapit po dito sa may Kabikulan. Baka ito na po yung kaulapan ng survey trough na emerge po dito o mag-merge dito po sa monsoon trough. Okay, so babantayin po natin yung darating na weekend kung sakaling mag-develop po ito bilang bagong low pressure system. At kailangan din po ito sa Kabikulan at sa ibang areas po ng Luzon at Visayas sa mga pag-ulan dahil po kulang na po ang ating monthly average na rainfall. Epekto na po ito ng moderate na El Nino. So kailangan po ito ng ating mga farmers o mga magsasaka para matulungan po ang kanilang farmlands. Okay? So yan po ating GraphSat. Punta natin yung fast animation. So yan po, kinakita po natin dito si LPA 96W at ito yung surface trough na binabantay natin. Baka maging isang LPA na yung nakatimpong weekend. Sa ating zoom in satellite animation, ngayong gabi ay nakikita po natin mga thunderstorms ay patuloy dito sa may Visayas at ibang parte po ng Mindanao. At ito po yung surface trough na binabantay natin na baka maging LPA. At sa ating wind forecast mula sa European model, bukas po ng Miyerkules ng hapon, nandito na po yung surface trough na mukhang mag-merge po sa monsoon trough. Dito po si 96W. Huwebes po ng hapon ay mukhang nandyan pa rin si 96W sa may east of Guam. Mabagal ang kumikilos, pakanluran, hilagang kanluran. At ito po yung surface trough na posibleng maging LPA at papalapit po sa coastal na areas ng Kabikulan. At sa Friday afternoon ay mukhang magde-develop po ito bilang bagong LPA sa may northeast of Bicol, itong surface trough. At ito po si 96W, magiging active LPA na po siya, papalapit po sa may east of Guam. At sa Sabado po ng hapon, si LPA 96W ay papalapit na po, approaching
Marianas, Northern Marianas, sa may east na portion ng Saipan, bilang isang active LPA. At ito naman pong isang LPA sa may west ni 96W ay magiging active din at posible magbigay po ng mga ulan sa Kabikulan na yung darating pong weekend, lalo na po sa Sabado. Ayan po, may mga rain showers and thunderstorms po tayong inaasahan dahil po sa paglapit itong si LPA o pagbuo nitong si LPA na ito. At sa Sunday ay mukhang mag-eastward itong si LPA na magpo-form sa may east of Bicol. At nandito naman po yung isang LPA, 96W, tumatawid ng Northern Marianas. So marami pong mangyayari sa susunod na weekend hanggang early next week kung ano magiging scenario po ng ating panahon. So we will keep you updated sa mga forecast developments itong mga LPAs in the coming days, lalo po na yung darating pong Biyernes. Pagbalik natin, may clear picture tayo kung matutuloy po itong LPA na posible mag-form malapit sa Bicol na yung darating mong weekend. At bago tayong paalam, ito yung rain forecast accumulation for the next 3 days hanggang Sabado. At inaasahan po natin itong mga thunderstorms sa Visayas, Mimaropa, Mindanao at ibang areas po ng Southern Luzon, Metro Manila, Bicol Region at maliliit na areas po ng Northern at Central Luzon. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong, jacket, at iwasan mo na pong lumabas kapag may mga lightning strikes dahil po delikado po yan, baga tayo tamaan. Lalo na po pag nasa open field po, open fields tayo. But nasa city proper naman tayo o town proper, magsilong lang po o pumasok sa loob ng inyong mga tahanan. Okay? So yan po ang ating latest update na yung gabi ng Miyerkules at babalik ulit tayo na yung darating pong weekend. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.